Let's balance it! 2018 tax amnesty pa rin tayo. Nasa coverage pa rin tayo. So, napanood nyo na yung introduction dito. At napanood nyo na yung coverage regarding person. Persons covered by 2018 tax amnesty. Ang i-discuss ko, period covered. Ha? Kasi and sa dami ng mga kongresista at senador, may kanya kasi silang gusto ng period covered. O, eto na. Balita muna. Welcome! Welcome! Okay. Meron hong tatlong proposals doon tungkol ho sa 2018 Tax Amnesty. Sabi nung isang proposal, 2015 and prior years. Yung isang proposal, 2016 hanggang 2006. So, ibig sabihin, hindi ho kasama yung 2005 and prior years. Ito hong isa is 2017 and prior years. O ngayon, magbotohan. Uh, Magbotohan tayo tuwing umaga. O ganito gagawin natin. Dito sa sa comment portion ng bidyong ito, ha? Kasi kailangan nating padalato sa mga congressman at senador, ha? Ay isa gusto ilagay ninyo kung anong gusto ninyong coverage sa 2018 tax amnesty, 2015 and prior years, 2006 hanggang 2000 16 lang te ang amnesty, mga 11 years yan. At 2017 hanggang prior years. Bigyan ko lang ho kayo ng konting kaalaman kung ano mangyayari kapag pinili nyo yung period na pinopropose nung ilang kongresista at senador. Pag pinili nyo po yung 2015 at yan ang naaprubahan, period covered, ibig pong sabihin, yung BIR, pwede ho kayong i-audit o kasuhan ng tax evasion gamit yung papeles nyo ng 2015. Kasi ah, magsasagmit kayo ng SALN dyan. Eh. Yung SALN na sinabit nyo rito, pwedeng gamitin dito na panglaban sa inyo. Okay? Pwede rin gamitin sa 2017. So, may ibig sabihin, may open pa kayo, open for grab and corruption tung dalawang period na to pag hindi isinama kung ang maaprubahan 2015. Kung ito naman ang maaprubahan, lagay nga natin A, B, and C. Ayan. Kung maaprubahan yung letter B, 2016 at 2006 lang hanggang 2000 uh, uh, 2006 ito ho yung pinakaayoko eh, sa totoo lang. Ayoko nito eh. Imaginin mo, binigyan mo ng oportunidad ang mga walang hiyang BIR tok na yan. So, pwede nilang i-audit yung 2005. Sir na congressman, nagbabayolate ka ng rule of taxation eh. The rule of taxation must be number one, sir ha? Ilagay nyo sa kato. Totoo. Uh, kokote nyo. Uniformity. And number two, is pinaka-importante, equitable. Equitable ba to? Hindi. Kasi hindi siya equitable. Iniwanan mo yung 2005. O, alam nyo na answer. Hindi rin equitable to. Kung ito pipiliin, hindi equitable kasi nag-iwan kayo ng dalawang graph and corruption potential o opportunity sa 2016 and 2017. Ang pinakapaborito ko rito, kung iboboto nyo to, ha? Ha, iboto nyo dito sa ano, magbotohan tayo. Lagay nyo lang, 2016, 2017, 2015, ganun lang. Kung ito boboto nyo, wala nang opportunity ang BIR sa graph and corruption. Kasi sinagad na natin eh. Naging equitable tayo eh binigyan, alam mo ba ang purpose kasi ng tax amnesty is peace of mind. Ayan. Peace of mind. Yan ho yung pinaka-purpose ng tax amnesty. So, kung ito pipiliin, wala ka pang peace of mind sa dalawang taon na to. Kung ito pipiliin, mas matindi. Wala kang peace of mind dito sa 2005 at wala kang peace of mind sa 2017. Future at saka yung past, wala kang ano, wala kang uh, tawag nito, peace of mind. Ito naman, future lang, wala kang peace of mind, 2016 and 2018. Ito, complete, pool yung iyong peace of mind. So, kung papipiliin tayong mga Pilipino, mga taxpayer, ano po pipiliin nyo? Ilagay nyo lang po sa ilalim. I-comment nyo yung sagot nyo. A, 2015. B, 2006 and 2000, up to 2016 and C, 2017. Yan po yung period covered na pinopropose sa 2018 tax amnesty. O huwag nyo kalimutan na at ipagsabi na i-discuss ko na yung tax coverage ng tax amnesty sa susunod na video. Of course, dito pa rin. Saan? Sa patreon.com slash emelinotimaestro. Huwag nyo kalimutan pangtanggal ng sakit ng ulo sa 2018 hindi pa tapos ang 2018 pwede pa ho kayong gumawa ng tax accounting entries gamit ho itong 1675 pages na libro ko bumili na ho kayo